Hello mga kabayan, kumusta na kayo dyan? Ngayong araw na to magluluto po tayo ng beef tapa. Ito po yung ginawa natin kahapon na marinate na po natin, so ngayon ipiprito na lang natin. Samahan nyo po ako. Salamat po. So, naipainit na po natin yung kawali po, tapos naglagay na po tayo ng mantika, tayo na lang po natin uminit. Saka natin ilalagay yung beef tapa po. So yun na po kabayan, lalagyan na po natin yung tapa. So yun kabayan, nilagyan natin, tinanong natin kung hanggang maluto. Hinina lang namin yung apoy. So ngayon nilalakas na. So tingnan natin mamaya po kung anong magiging resulta. So ayun po kabayan, pinabaliktad na po natin yung tapa. So ayan po, namumula-mula na po siya. Yung dalawa doon. Yan. So mamaya ulit titingnan natin mga kabayan yung finished product. Stay tuned po. So ito na po mga kabayan yung finished product po natin na homemade na beef tapa. Thanks for watching. Sa susunod po ulit. Bye bye.